So, we'll open this mga kaibigan. I'm so excited to open this. So, anong malaman? Yung mga pinadala sa akin natin kaibigan. Baka may bomba din po dyan. Hi guys! It's me again, Paulo Ramirez, and welcome back to my channel! And yes, mga kaibigan, I am back for a very long time. Ayan. Happy 2022, Happy New Year everyone! And it's nice to be back mga kaibigan because today's video mga kaibigan, isang pasabog ang nangyari sapagkat pinadalahan tayo ng kaibigan natin mula po sa YouTube. Ang nag-iisa po natin, Baby Quelsc. Ayan, nandiyan po ang kanyang channel, and please do subscribe po ang kanyang channel. Nandun po sa link na sa ibaba po. Please do subscribe sapagkat pinadalahan po tayo ng package dahil nung nakaraang mga buwan ay nasalanta po tayo ng mga bagyo and my makeup were thrown kasi na halos nasirang mga makeup ko, and dahil po sa kabutihan po ni Ate Baby Quelsc, pinadalahan po tayo ng package mula sa Japan. And shoutout rin po sa nag-iisa po nating Reyna ng Encantada, Miss Menarda. O, diba? Ayan, siya po ang aking assistant na lagi pong nagdadala ng mga gamit sa mga racket natin. Ayan, diba? Walang katulad, mukha pa rin garapata. So yes mga kaibigan, simulan na po natin ang ating video dahil today is unboxing day. Okay guys, so simulan po natin ang pagbubukas sa package na ito. So, we'll open this mga kaibigan. I'm so excited to open this kung anong mga laman ng mga pinadala sa ating natin bukas. Baka may bomba dito guys. Sana meron po tayong mga bagay na di pa natin nagawa. So, we'll open this. I'm so excited kasi ilang months ko itong hinintay. Ayan guys, may bataya na dito at isang karton na naman mga kaibigan. Matapos ang isang karton ay karton na naman, ating buksan ang isang karton na naman. So open natin siya. Naku, parang karton ulit ito. Baby Quelsc, ano ba talaga ito? So excited. Pasensya na po guys ha, may sira ulo po sa katabi ko. Siya po ang yaya ko kanina. Okay guys, at ito na po ang mga laman ng mga galing from Japan. Bubble wrap! Ang ganda! Oh my god! First of all, oh my god! My dream palette is here. Oh my lord! Oh my god, this is my first time na original ang buksan natin guys. Hindi makati sa mukha. Oh, diba? There's the mirror, there's the makeup, never been used. This is matte. Thank you so much Ate Baby Quelsc. Oh, pangalawang package. Another palette from there. Pasensya na guys, parang may sirang ako dito sa sayang. Another map. Oh my god, I'm so excited. Oh, tingnan nyo guys. This is the palette. Hindi pa siya used pero siguro sa pagkakaship nito kaya nagkaroon ng pan. Pero maganda na rin siya guys. I love it, the color. Kahit may mga dents na nangyari siguro sa shipment, kaya ito yung nangyari sa isang shade. Pero I love it because
This is MAC, di ba? Mahal-mahal ito. I love it so much. Next online is... Oh my God, Bulgaria! Ano kaya naman ito? Baka 3,000. So naman yung Bulgaria ay... Oh my God! My goodness! Ganda! Thank you. Gandang tubos ang lambot. Thank you, Ate Baby. Naubo ako. Nakain lang. Ang ganda. Signa. Oh shit. I love it. Next. Ang yung mga curlers. Meron ako dati nito na binili ko sa Shopee. Pero tinapon ko ng bagyo kasi nakatambak lang sa isang drawer pero na may mga kay IG drawer. So I thank you so much. Meron din mga ano to? Brown ay mga gold na highlighter. See it? Can you see it? It's bunji. Parang chocolate yung itsura niya pero this is a makeup. A gold bronzer. And meron ring highlighting powder. They are same pero they are different color. This is medyo silver yata to. And this is parang gold. So it's parang chocolate. So next natin. Oh my God. I love this. Saan yung bunteng, Ricardo? Uy, ang dami itong pinadala natin, baby. So much. Look at that. Look at that niyong. Yes, o diba? Isa ito sa mga sikat na brand sa USA. And see, ang ganda ng mga shades. And if you open this, may mga highlighter, bronzer, blush on, and if you pull this, may mga lipstick. Oh my God, I love the colors, I love the shades, and I love the lips. Magiging useful to sa mga lips. Oh my God, I love it so much. Thank you, ate. And meron rin po tayong, Ate Baby, ano to? Casey ba to? Ay, hindi ko alam ito. Or table. Ano to? Ano? Hindi ko alam. Anyway, siguro panglinis to ng brushes. No? Panglinis. And meron din siyang panglinis ng brushes dito na isa. And dami. Meron pa dito, guys. It's pan make. Alam, dami. Halos hindi lahat use ito binigay niya ni Baby Girl. Look at that. Parang yung shade niya is, paano ba ito? I-focus. Ayun yung i-focus mga beks. O, tingnan niyo. It's parang, parang powder to na may mga glutathione, calamansi juice. At meron rin ng nakuha. Meron mga pampatanggal na tigyawa. Charis! Ayun mga kaibigan. Ito ay foundation press powder. And bagong-bago yung mga makeup niya. So, ang next natin ay another MAC. Ay, yaman talaga na nagpadala sa akin. Sana sa susunod. Pero plano na po nabigay mo. Ayan, MAC. Oh! Ang ganda! It's a contouring palette because this is a contour. Yan. Para sa mga cheeks. And ito sa mga highlighted parts. Sa mga powder. Ang ganda, no? Ang ganda. Dami mo. And meron po tayo lip primer, if I'm not mistaken. Yeah. Ayan, hindi ko mabasa. Art collection, makeup remover pencil. Ay, makeup remover! Tsaka na naman. And ano naman ito? Ayan. Lipstick. Alam niyo guys, hindi pa use yung mga binibigay niya natin baby girls. So, thank you so much, Ate Baby Girls. Salamat, Ate Baby Girls. Next is Magic Hello. Ano talaga dito? Ay! Ang gel. Parang gel siya na pang kilay. Meron ako nito dati. Kaso,
wala na ngayon. Gaya ng mga pag-ibig natin. Meron siya dati, pero wala na ngayon. Sure. Ay, ituloy natin ito. Ito ay soft gel eyeliner. Pwede sa mata, pwede sa kilay. And next po natin is ito, Magic Pro Fashional Cosmetics. Tingnan natin yung laman. Ay, isa rin pomade to, pang kilay. Ayan, pwedeng pang kilay, pwedeng liner. Black na black. Tingnan ko. Ano yung bago lahat nito? Parang hindi siya used. Not even used. Siguro yung mga iba mga top lang dito. So, next natin is falsies. Ayan, meron po tayong false eyelashes. Ayan, nagulo siya. Pero this is usable kasi as you can see, pwede sa mga pageants, debut, sa mga patay, choice sa mga kasal. So, sakto-sakto sa mga rockets ko this month. And last, hindi pa last, may dalawa pa. Bando! Unahin natin itong mga lipstick natin na binigay. Yung aribilicals, no? Tabi na muna natin siya. So, we'll open this. Ang dami! Ang dami, oh! First and foremost, ang binigay niya is Mary Kay Liquid Foundation. Ano, binigyan talaga ako niya baby cause ng foundation. Tingnan natin. Ganito. Pasok na pasok! Thank you so much, Mary Kay. Bahala kayo sa pag-promote niya. Ayan. Next is Beauty Rust Victoria's Secret. Victoria's Secret. Lip gloss. Ay, parang lip shiner yan. Ito naman is Magic Hello. Hindi ko familiar dito sa brand niya, pero ano pagkakaalam ko maganda yun. Ang ganda, mati yata to. Pasok na pasok sa mga pasalan. Pwede rin pang blush on. Meron rin po tayong another lips. Ang gaganda ng mga shade. Gusto ko yung mga shade na ito. Not even use NYX. NYX! Yaman! Meron rin po tayong MAC. Grabe yung MAC. Ganda ng mga shade, mga nude colors. Meron po tayong, pasensya na po kayo, may nakita po kayong tao. Hindi po siya tao, guys. Ito po siyang engkanto. Okay, lip gloss, tatlong shade ng lip gloss. Ayan guys, tinitingnan niya kung meron pang natitira. Ibibig ko daw sa kanya yung mga expired. Pero pasensya na po mga expired dito. Ano, may mga essentials, pare-parehas pa rin mga essentials, pero different shade. Look at that shade, mga kaibigan. Pasensya na po kayo sa mga kuko ko. Kasi kumuha ka kasi ng kamuting kakit kanina, no? Yes. Ayan, another lipstick from, hindi ko alam yung brand, letter M. Diba? And last na lipstick, letter F. Maganda ng mga shade, ha? Ang last package po natin ay mga mascara. Sige na lang, mascara. This would be my favorite kasi daily pwedeng gamitin kasi to enhance your eyes, diba? Yung mga, alam niyo yung pinaka-favorite ko guys, ito. Binigay talaga ni ate baby cause yung isa sa mga favorite ko, yung hyper curl ng Maybelline. So, nakita ko nung sinadya sa akin, bigay na akin kasi akong happy. So, at yung binigay niya, so I'm so happy. Ano kaya to? Meron ganyan, wala akong nakita. Yan. Look at that. Siguro pang ganun lang. Charis, hindi ko alam to. Kasi daw kayo lang yung bibili ko dito. Pero, thank you so much for this Maybelline Hyper Curl. And meron din po siyang, kung nakikita ko kay Ate Leticia Velasco. Yung mga mascara na Maybelline. Salamat. Meron din tayo. Yung daming mascara ha. Yung mascara na pang kulay brown. I love this. This is usable for me kasi medyo dark yung kilay ko. So, minsan nag-makeup ako ng mga light. So, bagay na bagay doon. And meron din siyang mascara dito na black. Double. I love it. Meron po siyang mascara waterproof. Diba? Volumizing. This is Revlon.
Wow! Ang mamahaling ng mga gamit ni Paulo. So sa mga nagbabalak po dyan na magpa-makeup, this is Pau, Dolled by Pau. Very affordable, mapag-uusapan. And hindi ko hinahayaan yung mga clients natin. And ito rin po, Kate. Mascara. O, di ba? Marami pa tayo, guys. Meron pa tayo. Oh, I love this also. Brown mascara. And ang pangalan niya po ay 3D eyebrows. Sorry, bahag na bahag po tayo kasi pumunta po tayo ng concert. Yeah, nag-concert po tayo. This is for lower lashes siguro. Kaya nalilito. I love it. This is Integrate Curl. Ang dami. Marami naman akong collection. This is concealer. Eyebrow kit. Guys, napapanood nyo sa mga vlogs ng mga sikat, gumagamit sila nito, yung gel na pinapunch nyo dito, tapos kumuha ka sila ng small amount, pero maganda siya, blendable. This is for eyebrow. Kulay brown siya, guys. And meron dito, ano ito? Ay, concealer. Love it. Thank you so much. Marami pa tayo, guys. Marami pa. This is pencil eyeshadow. This is QIC. Oh, I love this. This will be Allah! And next, this would lower lash color brown. Ang ganda ng mga brown, no? Kasi minsan para sa kilay, mas maganda kasi yung mga brown na kilay para hindi tayo kutsain ng iba na kilay is life. Pero kilay is life pa talaga. This is brown pencil. Next is liner again. I love it. Ay, yung stamp na cat eye. This is Miss Rose. And meron pa natitira dito. Basic. Ang dami. Oh, yung mga brown. I love this. And, oh my God! Alam nyo guys, pumunta ako kanina ng Watson to check kung may white liner sila. Wala akong makita na very affordable. And I am wishing na makakagkaroon ako noon. And, this is it! This is white! Look at this! Look at this! Look at this mga kaibigan. O, diba? Thank you so much! Ayan guys, ito po yung mga binigay po ng ating baby. Ano ba yun? Worth it! Yung mga pinadala sa atin na kaibigan all the way from Japan. She is my she is my YouTube friend. I thank you po sa ating sponsors. I'm so happy na magbabalik ulit ang Dolled by Pau, ang pagsisimula ng ating karera sa pag-makeup, and I hope everyone will support also my channel. Please do subscribe, and please do subscribe. Click the subscribe button and click na rin ang bell button para maging updated sa mga videos. And if you impressed or something that nagustuhan mo ang aking video nito, please do like this video. Thank you for watching, guys. Have a nice day to everyone. Maraming salamat po. This is Paulo Ramirez saying, I love you all. Bye-bye!